Singaling! Giro! Tols! Ang ganda ng buhok mo, tol, ah. Sinabi mo pa. Bagong gupit ka, tol, ah. Tingnan muna natin mga tol kung maganda pa talaga. Hindi ko pa nakita ito mga tol. Ibang amoy! Ibang amoy sa CR! Kakaiba yung amoy sa CR mo, tol. Mga tol! Masayang araw na naman! Masayang kataratanuhan! Na ginagawa si Tol Wins. Tol Kel, dahil dito. Tol Wins! Nagtatanong ako sa'yo, Tol Wins. Ano masasabi mo ng anak ko sa atin? Saya ko, Tol. Sobrang saya! Totoo yun. Sobrang saya ka talaga. Anong mga gusto mong gawin, Tol? Kung na dito yung bata, Tol, masarap na ganito yung mukha, Tol. Ang laki na mukha, tol. Pag pumunta yun sila dito, Tol. Anong gagawin mo, Tol? Anong gagawin mo sa anak nila? Pamangkin natin yun eh. Oo, Tol. Bisiyain mo naman. Tigas mo naman eh. So mga tol, lilinisin na pala namin ito lahat dito mga tol kasi Hindi namin, tol. Hindi namin, tol. tolbits na pala. Sabihan na natin matugan dyan. Mga tol, lilinisin na namin ito mga tol kasi mga tol, opening ngayon ang nagre-renta sa baba. Kaya, tignan yung mga tol, may usok. Nagluluto sila naman usok baba. Medyo di pa natapos na maayos yung ano nila. Establishment nila. Ikaw tol, anong masasabi mo sa na mayroon na tayong pamangkin, unang pamangkin? Siyempre tol. Magklase ka. Masaya tayo dyan, tol. Anong reaction mo tol na? Nalaman mo tol? Ikaw na, tol. Laki ng chan ko kasi, tol. Ganito yung reaction ko, mga tol. Sabrak! Ito pala mga tol. Dahil opening ng nagre-renta dyan sa baba mga tol, binigyan nila kami ng free na manok. Tinira doon tol Mark. Kung di siguro nakikita sa camera mga tol, pero ang daming usok dito mga tol. Pero gagawa nila ng paraan daw yan mga tol para hindi pumasok dito yung usok mga tol. At babalik tayo. Tol. Uy tol, kumusta tol? Anong masasabi mo tol? May pamangkin na tayo. Ha? Ox lang. Ox lang? Ox, manox. Ox manox? Pangklase ka. Klase si Tol Wins mga tol. Titirahin niya daw yan. Naubo na kami sa usok dito mga tol. Kaya mga tol, lagay na yan sa mga lagayan. Diyan. No, lagi sa lung post ko dito. Panisod. Ito mga tol. Daming kalat ito mga tol. Galing kasi ito sa tindahan yung ibang mga tol. Tapos wala kami malagyan. Kaya ngayon, nawala na ang mga gamit na ipupunta. Ay, dadalhin dito kasi wala nang mga gamit sa tindahan. Tirahin na namin to. Kumusta na kayo dyan? Ang bait mo tol ah. Sinabi mo. Kanina ka pa dyan tol? Bago na, tol. Bakit ka naglilinis tol? Para saan yan tol? Tinutulungan ko si Tol Wins, tol, kasi malapit na magnahan, tol. Oh, kaya pala tol. Para mapadali yung trabaho niya, tol. Tulungan natin. Tulungan mo din tol. Kanina pa ko tumutulong dyan tol. Naligo na nga ako eh. Wala nang ginawa dito, tol. Klase ka tol. Nilalaglag mo na naman ako ah. Walang hiya ka talaga tol. Tol Wins. Gali mo, good. Hey! Anong magkanta mo dyan sa mga naglilinis tol Wins? Huwag ka tumawa. Kulukoy ka. Anong kanta ba? Ang kanta ba? Ikaw, may kanta ka ba dyan sa mga naglilinis? Wala akong kanta, tol. Pero may sasabihin ako sa inyo, mga tol, ha? Ano na naman yung katarantaduhan mo na yan? So, napapansin niyo, mga tol, Ibang klase? na huminto na naman yung ating pag-upload, mga tol. Medyo na-busy kasi kami, mga tol, kasi hinahanapan namin yung parang ng paraan yung internet, mga tol. Busy na naman, tol. Sinabi, wala. Abi. Ang busy mo talaga tol. Busy sa kakatulog. Malakas mo kasi kuminom ng vitamins. Kulang na yung tulog
joke ko tol, sa sobrang busy tol. Oh, yun, ibang klase din. Ano, bakit ka na-busy, tol? Sabihin mo ka sa kanila, tol. Kaya ka pala namumutla tol. May May ano? ginawa ko tol. May ginawa ka? Anong ginagawa mo, tol? Ba't ka na-busy, tol? Di rin namin alam yan, tol, ah. Di rin namin alam yan na na-busy ka, tol, ah. Ano sasabihin mo sa kanila, tol? Sige nga, tol. May inopinlan ako mga tol. Loh, open line. Alam mo ba yan, tol, Win, na may ginawa siya, tol, Win? Hindi ko alam yan tol. Ibang klase to, eh. Invisible pala to. Si Tol Wins. Tol Wins, ba't di tayo nakapag-upload, Tol Wins? Ano masasabi mo, Tol Wins? Busy din yan. Totoo tol. Totoo yan, Tol. Ano yan, Tol? Busy talaga tayo. Busy ka, Tol. Tol. Busy tayo kakatulog tol. Ano masasabi mo kay ate, Tol? Birthday niya ngayon. Hindi ko na sasabihin sa inyo. Baka nahihiya ako. Nag-message ako kate kanina. Ano tinanong message mo? Hey, happy birthday! Hey, happy birthday! Sa'yo, Tol. Ano message mo kay ate, Tol? Yung sa akin, tol, happy birthday lang. Pero sa kanya, kakaiba. Ano yung kanya? Hey, happy birthday! Ibang klase talaga to. So mga tol, pakita namin sa inyo mamaya mga tol pagkatapos na maglinis na ito mga tol. Tulong ka din, tol. Si Sachi mga tol, dahil dyan lang na yan matutulog sa loob mga tol kasi maglilinis pa kami. Kasi pandemic. Pandemic ngayon eh. Lockdown muna tsaka yan. Pandemic kasi, baka magka-virus yan. Magkabinabayo na siya. So sige mga tol, tutulong muna akong mag-YouTube mga tol. Tutulong mo na siya manood mga tol. Tutulong muna akong manood ng YouTube mga tol. Ibang klase din eh. Kita-kits mamaya mga tol pagkatapos mga tol. Ang cute ni Bebe Ayla tol. Sinabi mo pa. Kaka-video call niyo lang tol ah. Sinabi mo pa tol. Sayang tol, di ko na-record yung tol. Yung kuha natin kanina tol. Pero mo talaga tol. Ano masasabi mo tol? Kay Bebe Ayla tol. Sobrang cute tol. Cute tol no? Sinabi mo pa. Iyak nang iyak tol. May picture ako dito tol. May picture ka tol. Sino nag-send niya tol? Si ate tol. Sige tol. Yan lang ipakita natin sa kanila sa mga utol natin. Sayang di kasi natin na Hindi ka kasi vlog tol. di ko kasi na kuan tol eh. Excited na din ako makita tol eh. Natutuwa ko tol eh. Ang cute tol. Umiiyak tol ba? Tingnan yung total. Dede ng dede tol. Sino bang hindi makikita din mga utol? Kita yan mga tol. Kung nandito yan sa Pinas tol, nandito yan sa bahay namin tol. Yung mukhang yan tol. What's up na yan? Ibang klase ka din tol. Pipindutin mo pala yan tol. Ipindutin yan tol. Pag malaki yung keyboard lang ba? Ngayon, marami yan tol no. Tignan nyo tol. Yan tol. Tidiw. Anong kaganda mo dito tol? Tingnan ito mga tol. Ang cute talaga mga tol. May ribbon na. May ribbon na tol oh. Tingnan niyo tol oh. Ang laki ng mukha niya tol. Relaxing. Maya na naman tol. Ayan na naman tol. Ayan na. Wala si Tol Wins. Wala nang... Tulungan na namin na. Tulungan muna namin tol ha. Malinis na yan mga utol. Tolwins, ano masasabi mo kay Bibi Ayla Tolwins? Nakita mo Tolwins? Huwag katawa mga Tolwins. Ibang klase ka din ah. Sige mga utol eh, naiiyak si Tolwins mga utol sa saya. Naiiyak pa yan. Naiiyak sa paglilinis mga utol. Kanina ba yan? Tito Wins. Tito Wins. Tito Wins. Oh, wag tol. Wag. Dito ka na Tito Wins. Wag tol, baka maiiyak na naman yan tol. Naiiyak na ngayon tol. Sige nga. Tolwins. Tingnan mo kamera to. Ano masasabi mo kay Bibi Ayla Tolwins? Oh, naiiyak talaga tol. Wag yan. Mamayaan lang mga tol, naiiyak Tolwins. Ganyan talaga yan mga tol. Kaya paiyak na si Tol Wins mga tol. Oh, hindi talaga yan umaharap. Dinadaan yan lang sa tawa mo. Ah, Di ba Tol Wins? naiiyak. Oh. Sige mga utol. Kikita-kits mamaya na naman. Yan magtulungan ng mga utol. Kanay noon. Dili na namin. Kana ang mga bago. Kana. Ganyan ang magtulungan ng mga utol. Ako, tapos na ako maglinis dyan ha. Kung tutulong pa ako, walang may video sa inyo. Alam mo naman na. Pero tapos naman ako maglinis dyan. Nagpunas naman ako dyan ng mga pancit canton.
Tinay yung pansit canton mga tol. Tapos na yan mga tol. Ganda na dyan mga tol na. Ikaw nagkunas niya tol. Sinabi mo pa! Alam mo naman si Tol Marlon na Marlon Stitchinger eh. Marlon Stitchinger. What? What the mga astig. Tol, pag sabi ko mga astig, tumingin guys, kamera mo to. Yan! 1, 2, 3. Mga astig! Hindi talaga to nagpa-participate sa Wiwin mga tol. Ito talaga yung tunay na astig. Tolwin, may tanong ako sa iyo, Tolwin ba? Tol, may tanong ako sa iyo, Tol ba? Ibang klase yung kanta na yun ah. Kanta lang muna tayo mga tol habang nagpapahinga muna ako mga tol. Magaling si Tolwin yan mga ganyan tol. Ikaw nga Tolwin? Hindi talwin. Huwag ka ganito tumawa yan. Huwag ka tumawa, kulukoy. Dali ba? Ulit. Ayusin mo to lang. Sige. May dalawang tries pa tayo. Sige. Bati. Hindi talaga. Hindi talaga siya naggagawa mga utol. Hindi talaga gumagana yung mga ganyan niya. Gumagana yan pag walang kamera mga utol. Yeah. Ulitin. Baka gumana na kayo. Sige. Ayusin mo na tol. Pag walang kamera, malakas ka magkulog ko. Sige tol. Kulog ko, tumatawa man nun. Tiwi. Batiya siya. Usap, last. Akan na, unsa na. Black chili. Black chili. May tiroy. Tingnan niyo tol, tumulong na tol. Hold up. Patik! Kita niyo yun? Okay. Usap. Ayaw na. Asas, gi! Hadlok mo guy. Itsa! Gi! It's a prank! Kumusta na dyan, tol? Malapit na matapos yan, tol? Sinabi mo pa. Tingnan natin. Wala pa. Dami pa rin kalat dito. Oh. Ang pamalit tayo mama na ubaltin na. Expire na naman. Expire. Tapo na naman. Kilala niyo ba si Atty. Garrett mga tol? Atty. Garrett yan mga tol. Lagyan mo tol. Para may alcohol si powder tol. Shut up ba? Lagyan mo tol. Legendary. Legendary yung batugan. Ma, anong masasabi mo na kay Baby Ayla? Lumabas na si Baby Ayla. Si Bibi Ayla ay napakagandang bata. Excited ka na bang hawakan si Baby Ayla? Yes! Of course. I like to touch my First apo. apo. Ilan ang ubos mo yun ngayon, ma? Ilang bote na ubos mo ngayon ba? Isa lang. Isang bote. Isang bote. Kasi, Celebrate. pining na kita niya. Vitamins, pampalakas na tulog. So, yun lang yung masasabi mo kay Baby Ayla. Yan lang. So mga tol, antayin niyo yung reaction video namin mga tol ha. Maingay dyan! It's prank! Nandito yung mga sa computer mga tol. Yan. Sa mga computer. Mga wire. Dito mga
Sama na. Pansit. Kanton. Pansit Canton. At mga chichirya. Dito, mga chichirya din. Tapos doon sa loob, nandun yung mga kasi hindi natin makita eh. Yan, nandito ang mga sabon, shampoo, deodorant, kape. Pero di pa kami tapos. Tapos ka na ba, tol? Sige pa. Makita mo ito kala. Yan. Ayusin pa yan. Hindi pa ito tapos mga tol. Kalat pa dito. Naglugoy na. Si Mama Kuno. Bungga Kanday. Bungga. Naglugoy na. Si Mama Kuno. Pati right. Wow, the ground. Glass of wine. Paper bag. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. So, tapos na tayo maglinis mga tol. Yan yung ating table mga tol na nawala na yung mga ano Ganito dito. pakita ng table mga tol. Ganda na na. Tingnan mo ulit na tol. Ito yan. Mga transition mga tol. Ganyan na yung itsura ng ating cabinet mga tol. Tapos dito, nandito yung ating mga nandito yung ating mga inumin at mga ano mga tol. So, Hanggang dito lang muna tayo mga tol. Please like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muling pagkikita. paalam. Tudug dug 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 boom. Boom boom. Tudug dug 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 boom. Boom boom.